Gulat kayo, no? Medyo nagulat ba kayo kung nakaayos ako ngayon? Meron akong ginawang pag-invento sa mukha ko. Dahil bored ako sa bahay. At alam kong bored din kayo. For everyday makeup, ma-inspire na rin kayo sa pagtatrabaho, work from home. Makeup ka na rin kahit nag-work, ganon. Kahit work from home ka, ganon. Kung gusto nyo ng makeup lang sa mukha nyo, or else mag-aura-aura kayo, suot kayo ng mga dresses. So, para ganahan lang sa work, ganon. Wow, kala ko hindi kinaganahan. Para ma-check nyo lang kung ano yung mga pinagagawa kong invento sa mukha ko. Just keep on watching! Hi guys! Welcome back to my channel! Kung bago ka lang dito, welcome sa'yo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag kang mahiya mag-subscribe and click the bell button para updated ka sa mga susunod ko pang vlogs. For today's vlog, we're not going to cook or unbox ng mga cooking items or film equipments. And para maiba naman, gagawa tayo ng makeup tutorial for the beginners and also sa mga wala masyadong alam sa makeup, kagaya ko before. And natutulong ako ng mga makeup essentials, beauty basics from Miss Karen Ripani. So, ito yung YouTube channel niya. So, better check her YouTube channel para maging updated ka sa mga trending beauty basics or makeup tutorials, as she is a Pinay makeup artist na nagbibigay rin ng reaction sa mga artista. Nagbibigay din ng mga tips para sa mga skin types, skincare, lahat talaga na mga matututunan mo as Pinay. Meron siyang mga makeup tips para sa mga Filipino skin types. And nakita ko rin ang mini-series niya sa YouTube, kaya ako ay sumali sa giveaway niya and then nanalo ako. And these are the items. So here, and this one. Hindi ko siya binubuksan, mamaya pa natin siya buksan. I would like to thank you, Miss Karen and Miss Grizel, since sister sila. And ayun, dahil kay Miss Grizel nakilala ko si Miss Karen. Thank you! So, start na tayo! So first, kailangan natin ng primer. So, kailangan natin ng primer as based na rin sa makeup tutorial ni Miss Karen. Ito ay para pinaka-base ng ating mukha. So kung ano mga chemical, since may chemical naman talaga ang mga makeup, either harmful or hindi, kung ano mang effect is so, kahit anong mga chemical na harmful is hindi ganun makaka-affect sa mukha. So, hindi naman ganun kadami kasi masyadong malang primer. Char. Hindi. So, meron din naman mga mura. So, better check nyo na lang din sa department store or drugstore, Watson's. So, we're done for the primer. So, next natin is foundation. Kung ano mga tinatago nating hinanakit sa buhay. Ito siya. Ito yung nakakatulong. So yes, masyado siyang maputi, pero for me, enough na siya para matanggal ang mga bahid ng nakaraan. And also, huwag niyo makalimutan maglagay sa leeg para hindi naman tayo magmukhang zombie. Zombie with class. Wow! So, sponge yung ginamit ko para medyo kumalat lang talaga. Evenly. So, kailangan natin ng concealer with parang triangle angle something. And then dito rin
para mag-pop ang ating eyeshadow na ilalagay mamaya. Then, blend na lang din natin. And for now, gagamit tayo ng baking powder. Oh no! So, alam naman nating medyo white lady na tayo ngayon. Pero, dito. For me, kasi hilig ko lang mag-bake, char. So, ayan. Habang nalagyan natin ng baking powder dito, mag-start tayo mamaya ng ating eyebrow. So, yun ang pinaka-challenging sa akin. Kasi alam naman natin, kung makikita nyo, ako ay may pinagpalang makapal na kilay. Pinagpala talaga. Feel ko lang mag-baking powder kasi feeling ko, doon nga siya, magkatagal na parang makinis talaga yung itsura. So, kung napapanood naman kami skin, pwede mo akong itama kung mali talaga ito. Since, parang mentor na rin kita. And then, since I have mentioned na pinagpala na ang aking kilay, dahil makapal na nga talaga siya, kahit noong pa man. At, ang pinaka nakakatawa doon is, meron talaga akong photo noong kabataan ko. Nung kabataan ko is medyo naging wild. Naging wild ako naging harsh ako dun sa kilay ko. So, medyo nanggigil ako. Sobrang kapal niya. Sobrang ninipisan ko naman siya. And then, nagtanong din ako dun sa hairdresser kong kaibigan is, ganun nga din daw. Ihulma mo lang siya kung ano yung tingin ng bet mo. So, yun. Ito yung itsura ko nung time na yun. Medyo ang harsh ko sa sarili ko. So, simula nun, inalagaan ko na yung kilay ko. Hindi ko na siya masyadong inaahit. Ito, clear na chuchu. Ay, chuchu. Ito yung gagamitin natin. So, para lang maging angat yung itsura ng kilay mo. At kung hindi ka pa masyadong kontento sa kilay, so ako na ako masyadong kontento. So, i-correct ko na lang or patungan ko na lang yung kailangan na lagyan. Pero, is dun sa natutunan ko kay Miss Karen. So, example, meron akong mahabang, ito na lang kung ano mong makita ko. So, ito, yun nga. So, dapat ito is dito, papantay. And then dito, the next. Yung tip naman dito sa corner. And then dito yung dulo. Kung gusto mo pahabaan. So, medyo nagtatagal na ang ating pagbe-bake. So, medyo i-blend natin siya. So, medyo may kinis effect siya. Pero maya i-blend pa natin para hindi na ako mukhang white lady. So, yan. And I'm using brown eyebrow pencil para hindi halata yung pagkaka-dark. Pagkabiging makapal. So, naplis lang. And then, ayan. So, medyo satisfying na sa akin yung kilay ko. Pero, let me know kung medyo makapal. Kasi ako hindi talaga ako nagiging aware sa kilay ko. Ang gagamitin natin ang Inglot na Freedom System palette. So, Freedom sa Malaya. So, yan. Magnetic siya. So, lalagyan lang din natin yung ating mga eyeshadow here. Ito yung sample ng mga boxes niya. So, we have 305 and 43 here. Also, the 299. So, ito yung purpose niya is ilagay mo lang talaga kung ano yung prefer mo for today. Then, pag naubos, pwede mo siyang refill lang. So, here. This will be the most challenging part para sa akin kasi hindi ako madalas mag-eyeshadow talaga. Since wala akong kaarte-arte talaga totally sa mukha. Pero for the meantime, gagawa tayo as nanood ako ng tutorial ni Miss Karen. I don't know if this is the right combination of color pero I will try my best.
Double mascara. So here for the Inglot lip liner, ang highlight nito is yan. So kung makikita nyo, ang 23 is this one. Ang 23 is lighter than the 36. So I'll be using the 36 since ito yung mas kalapit na kulay ng LAKEY lipstick. Highlight lang is for travel kit siya. So, maliit siya. Makikita nyo, maliit lang siya. Kaya, super cute din. Portable din siyang dalhin. Since it has a matte lipstick. It is for Paris. And then, yung other one, yung pink is Los Angeles. So, I'll be choosing the Paris. For the Inglot, highlight niya is ang ganda kasi meron siyang sariling sharpener. So, just in case na medyo pumurol na, kailangan nyo ng sharpener. Nandito na rin siya sa ilalim niya. So, here, and then this one. Ang cute lang. Just like this. So, kahit di na ako mag-lipstick char. So, ang purpose ng lip liner is para mas umangat yung line ng lip natin at hindi lumagpas-lag pa. And here is the output. So, medyo challenging sa akin. Natuwa lang din ako sa product, sa Inglot. So, thank you, Miss Karen, for giving me this product. And I will be looking forward to more of Inglot Cosmetics since natuwa ako at kailangan ko rin ng highlighter also for contour. So, ito na yung medyo everyday makeup look natin. So, pwede siya for corporate kung gusto nyo ng slight lang na hindi masyadong ma-effort na makeup. So, this is good for you. Just sing this song so me and plastic can make me shake. We can make a doll over your design. Let's put the dog out of sticks and twine. I can call you. And guys, so kung nagustuhan niyo yung video na to, just click the like button and please don't forget to click the subscribe button and notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang vlogs. And don't forget to subscribe to Miss Karen Repani para updated ka rin sa mga makeup vlogs niya. Bye! Hepet? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, just click the subscribe. Also, subscribe ka na rin kay Miss Karen Repani para update ka sa mga beauty vlogs, makeup vlogs, and reaction videos niya. Also, meron din siya mga K-pop reaction, mga BTS. Bye guys! Ingat palagi, stay safe, wash your hands. Bye!